308, 310, 312. Amo tong nagalawag sa microphone, amo na sila ang mga naga-limpyo sang isda. Kung gusto mo palimpyuhan, kung gusto mo ipaprito ang imo nga binakal nga isda, ila na nga kwanon obrahon. Pagkatapos, tagan kanila numero. Kung matapos na gani, ilawago nila para pick upon mo na. Bali ining seafood supermart, ang diri nga branch sa Wiscobina, madamo sila sini nga branches. I think nakalabot na sila sa Canada, Toronto, and Alberta, and everywhere else. Now, ining popular ining super seafood supermart kay naga-cater lang ini sila specifically sa mga Pilipino. Sometimes kita ko man na may nagabalakal man diri nga mga iban nga lahi kay nagabakal sila isda kay manami ang isda diri preska. Tapos ining kuan diri ining community nga ni Wiscobina, damo gina diri kayo Pilipino, no? In fact right now ang mayor diri babae, I forgot the name, nga kuan siya Pilipina. Ang tataya Meksikano pero ang nanaya is Pilipina. And most of the time there is ang una mga city councilor, mga Pilipino. But right now balaan mo naman ang batasan sang Pilipino kung naga-ato ka na gani ang isa successful na sa babaw, ginasungkit na sang sa dalom. Yung talangka bla hisaay. Tiyan mo na, natabo man na sa Carson dito, puro man na to Pilipino, majority, subong ang mayor nila to, Hapon, nga minority, kay sila lang to mismo nag-away. Anyway, pabay ilang nadang politika. Now, ining sa tabok sang seafood supermart, kuan ini, Island Pacific, ang bali mo na yung kompetensya niya. Pilipino man ina, pero kung manami to ang mga balaklon sa piyak, dito man kami gatabok kag mabakal. Kung may mga preska, mga isda nga maayo nga wala diri sa seafood, dito kami gabalakal. Kay para may choice kami kundi ang maayo. So this is very good sa consumer. Okay? Siguro natingala ka mo nga ang title sang episode nga ni Market Day sa Martes. Actually, every day is a market day here. Ang Martes, amo na nga time nga naga-marketing because nga ang seafood may may promo. Ang senior citizen, that means 55 years old and above, and they offer 12% discount sa imong gross. So it helps, okay? Because kahit paano lang makabulig kay iti ang imong grocery diri, patungan pa na ni Uncle Sam sang 10% nga sales tax. So limbawa $100 ang imong grocery, patungan pa na nila sang 10%, so $10. So, ang seafood, nagakuan sila, offer sa mga senior citizen, 12%, which it helps a little. So, amo na nga kada Martes lang kami nagagrocery. You know, the life now is very tight. Ang pangabuhi, tama kakuan, especially diri. Grabe gid ang inflation diri, especially sa California. Kaya ang California is blue state, that means Democrat. So left and right ang mga taxes diri. Damo na sang mga in fact right now this year alone projected nila mga 1 million katao ang malindi sa California
they will look for as a state nga very friendly nga hindi mahal. Kay diri grabe gid ang kamalalon. Ang mga balay diri terrible everything. In fact, ang California is like a socialist na pananaw ko eh. That's why mga middle class nagadamo na, pila na ka milyon ang naghalalin diri. They migrate to Texas, Florida, Idaho, those states mga kwan ato na mga Republican states because kwan dira hindi mamahal. Okay. So amo na nga Martes kami naga grocery. And then amo na makabulig-bulig kag kon kisa may mga salesman sila pagid nga like for example may mga galonggong kong kisa nga kadamo kayo. Sometimes they sell it for 99 cents a pound. But that was some years back during the time ni Trump. In fact, right now, hindi na wala na kami kakita sang 99 cents. In fact, ang 99 cents nga store, magbakal ka dara is 139 na. Wala na sing 99 cents. So, that's how it is ang muna din kapiga doon sa Amerika. Especially sa amon nga mga senior citizen nga mga kwan lang we just rely sa amon nga fixed income mo na daw medyo mabudlay. Ang amon na lang kwan diri sa diri sa Amerika ang amon Medicare. Kay right now mga malam na kami kinang nanamon ang mga medical care. So, fortunately, kami free ang amon nga Medicare, bulong, doktor, hospital, ti amo lang ng konsuelo namon diri. Pero ang sa kamalahalon, sang tanan, amo gani I was thinking nga mag-relocate man to sa Kentucky kay kabarato to yasang ano na tawag mga tanan to kabarato. Ang advantage lang dito sa California dahil maraming Pilipino. May mga malalaki ang mga Filipino community here. Just like in LA before, meron doon na tinatawag na Manila Town. Pero ngayon, nag-alisa na doon, bumibili na ng magagandang bahay sa suburb. So, ang pumalit doon yata mga Meksikano, ang panorama, ang Bali, kung tawagin namin, dami-dami ding Pilipino doon. Carson, dati ang mayor doon, isa Pilipino. Nag-away-away sila ngayon, Hapon na. Isang paksyon ng Pilipino, sinuportahan yung Hapon para matalo yung kalaban niyang Pilipino. So, ganyan talaga ang mentality ng mga Pilipino. Kaya walang congressman, walang senador na Pilipino rito. Dahil, yun na nga, ayoko nang magsalita na hindi maganda sa ating lahi. Kaya yun, dito, yun lang maganda. At saka yung klima, yung very dahil hindi nag-snow rito, yun another advantage. At saka parang sa Pilipinas ka na rin. As you can see everywhere, dito sa video, may Chowking, may Red Ribbon. Yun ang ngayon ang palitan ng dollar is magkano ba yun? 56 something. Yan. Kung gusto mo magpalit ng dollar dito, pwede mo na ipadala doon. At saka mga paninda rito, marami din mga Red Horse, San Miguel Beer, meron ngang lambanog. So, hindi ka talaga ma-homesick kung dito ka sa California. Pero kung yun nga lang, grabe ang ang yung standard of living. Unlike sa ibang state na may
Ang rent daw doon is 750. Yung pinsan ko sa Kentucky, $500 lang yung 2-bedroom condominium niya. Eh dito, sinong gamad yung iro? Namimili sa seafood. Sino nag-edit? Meron pa akong Noah's Travel. Pero yung biyahe namin yun, ito kalokohan ito eh. Ay, dito tayo sa kalokohan. Luto, panglaba, gardening, katuwaan na. Oo. Kaya tayo niya katuwaan din eh. Ilongga matyong nila eh. Yung mga matyong nila. Eh, doon sa YouTube, mga pakwa doon eh. Nagkakainan eh. Ba't? Sige, nakukuha pa rin yan. Namatay! Namatay na? Wala na! Ayaw. Alam mo, mura na ito. 150 yung bili ko. Nay, titingin ka dito, Nay! Nay! Ay. Mag-hi ka! Mag-hi ka! Ano ba ito? Seafood City. Seafood and Wish Cubina. Okay? Patronize our very own. Okay? Seafood Ay, dito. and Wish Cubina. Magagaling ang mga tao rin. Of course. Mababait, matulungin, magaganda. Lahat na. Lahat na. So, babantayan nila ito sa Ilongga, Madyongera. Ilongga Masyongera. Madyong palagi. Yun. Ito si ate, manager diyan dito. Eh, ito naman si ate, supervisor, manager. At malapit na maging CEO. CEO talaga. Ito. Nagpipick up eh. Kahera. Bye, Okay. tita. Sabi mo, babay ka na. Tapos ka na mamili. Babay daw. Sa kanya yun. Thank you. Thank you so much. kayo. Ito ng aming kuya. Manong. Okay, magsundo pa kami sa apoy. Ang daming trabaho. Hello. Tulog man. Enjoy man sila sa vlogging. May ara man na siya. Nakita ko ginipin. Nagipos-ipos lang ko. Naginainay lang ko sa hinay mo na. Yung back. Oo, na pinadala. Dali mo access. Ni Charlie. Yung sa sister mo, sa Pagkita. Taxis na dito pa. Hindi. Oh, nagpintong yan kagabi. Oo. Nakausap kayo? Tawagan mo na agad. Wala na, hindi nyo na makita siguro yung ano na yun. Tawagan nyo siya. Hindi ba Sa- napalit sila ng pangalan? Oh, si Charlie, ipapadala niya pero bayaran nyo siya. Oo, kasi Bahala ka nang habulin yung kung sino man nang loko sa inyo. Yeah. dito yung bahay niya, dito Oo, kilala mo? po si Rick. Oo. Ito, Oo. yung receipt Oo, ko, oo. tago Matagal na yun, di ba? So, nung Okay. February 27, Oo. Kita mo? Naghihintay-hintay lang yun ng sa wala. nakauwi lang ako, nakabalik pa Kaya ako nga, dito. wala. Oh my God. Nandun na daw sa warehouse Oo, nagpintong nila. niya kagabi si Hindi Kuya. niya ipapadala dahil marami na raw utang ang mga yun sa kanya. Kaya sabi ako naman ang mawala. Ilang bisis na yan sila nang... Ay, ganun ba? Oo. Nakita niya kasi, nakilala niya yung bag eh. Okay? Eh ano nyo na lang, puntahan nyo si Charlie, tawagan nyo, babayaran nyo na lang. Oh, sige po. Kasi si Charlie, willing naman niya ipadala. Nagpinto niya ni Kuya kagabi, sabi niya. Kasi sabi ko, tawagan Kaya mo. sabi niya, nakita ko may last name na Esteban, sabi niya. Baka yung kapatid mo, tsaka... Kasi sabi ko, sabi saan si Mami, sabi ko nandoon sa Himit. Akin na Edwin, sabi niya, ganun. Tapos sabi niya, mayroong dong box na Esteban, na pinsan, ang pagka-address niya, pinsan ni Edwin. Tapos yung pangalan, sabi niya, oh, kapatid yan ni Edwin. Tawagan mo na lang. Bigyan kita ng number ni Charlie. Oh, sige po. Tapos,
Ibigay mo. Wala rito. Tapos tawagan nyo, sabihin mo kay Charlie, padala na, ihabol ngayon. Tapos bahala mo nang habulin yung dang loko sa iyo. Magkita kayo dito Yan, sa Sheriff, alam mo. Ito yung kaso ng mga fly by night na mga door to door dito sa Amerika. Ayun. Yung 5 boxes na yon supposed to be sa kano yun ipapadala sa Ilocos noong February pa. Pero hindi pa nakaalis dito sa bodega kasi nga tinakbo nung INT yung pera. Kaya yung pinapadalan ko na kita niya, sinabi niya baka naghintay yung may-ari ng box na yan, hindi yan mapapadala kung okay, gano'n ang mga kwan nila rito nang loloko. Okay. kayo, mag-usap. Okay.